Gari mo na, mag-count ng kipuradol. Di sa Bilawan. Rawat lamang. Pagumpat yung buradol ko. Hey, muragang paguhon. Ay, paday! Patabag na ako magtuon. Ay, ano paday? Patuon ako. Ano? Nata? Nakawat lamang kita kang buradol. Ang iyo? Taga na po managaw na ako na ako kaya na daw. Ay. Kapon. Oh, sige. Di. Apa to mamasaya nga ako sa imo. Oh, iyo, sige. At ko lang suwano ko, parang Rose. Nagamagrayaw. Nagano na baga? Oh, sige, sige. Sige na paday. Ito ko na. Oo. Ano magbaon na ko yan? Yan magbaon sa mga tuloy. Inaabangan. Kapag mo din mag-ibang ito. Ano yan? Hindi mo. Magputulaw. Ay na pinalayag ka nga mag. Malaga mo kasi magpuraw. Ay nagkita sa paruraws. Pinalayag pa man. Nagkabang kayo magkuha. Ayaw na lang. Magkano kayo magkuha? Kamay daw. Wala ka na magkuha. Ayaw na lang. Wala ka na magkuha.